développer, ya. Développer. Nous t'as pas mis goya. Nous guettons, nous lever, ya. C'est pas pour nous, c'est pas riche, Moins bien. Ma femme, où on est? Oui. Allez, tu vas me mobiliser là. Moi, j'aime comment ma base est venue. On va la rester dans la boue. Comment ma base est démarrée. Je suis pas mis de même. Mwen, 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 mwen,
Bakit ka diba? Nung ni tiba mo ba mo? Ay, kumamag, siya mo ang kumamla. Hindi ko makinsa, di ko kumamla. Tiran ko kumamag, gunsa tiya mo tira. Bakit ka kumamag, gunsa tira ba? Kami, kumamag, gunsa ba immediately, ba from that numla. Dabi na, saka ka gunsa. Gunsa ko. Wala ka gunsa mo mata. Wala gunsa. Akali mo. Ah, gunsa mo siya. Kumakinsa! Manuye. Kumakinsa na ka-friend! Kaya! Hindi, focus niya, Bala. Banyak na ba? Hindi na ba? Okay lang. Manalang ba? Bakit ko hindi ko gunsa ti mo kabla? Siguro magpapagod. Sila sa mo kabla ko sa mo kabla. Hindi na kumlang. Tumama ko. Hindi ako pinati ko sa ipote. Saan wala ko eh? Bawa! Ako ang bawa! Hindi mo saan wala. Nasasam na lang kali. Lago sa akin ang kusya na medyo lago sa. Lago sa akin. Magpasik pa ko, Bala. Mamulagan sa akin. Magpasik pa ko. Masagan sa ikaw. Hindi ko lang kamla. Unang magkala si Batang Fallen. Hindi ko magpasa ko na kamami. Siya natin. Siya natin. Samas pa! Magbut! Saan ito? Bunjak! Magdadit tut family. Ay, gunsa. Tapos Ama! Tayo nila ama! Hindi malalala ko ito from Blair! gunsa ko kabla. Hindi mo si telefon na! Pero na ako lang buhay! Gunsa. Hindi ako lang buhay! Parang gusto ko lang kami! Parang gusto ko lang kami! Ilang ka na ako telefon na ito! Telefon. Ilang ka na telefon niya! Alam sa ako mama! Telefon mo gadi! Yes sir! Magpasik. Wag ko na rin. Telefon na! Di ba manapin na? Wala ka wala! Wala ba kami telefon niya? Muna ko. Ulit ko na puno. Uwi na kahilangan! Oh! Lagi mo ba?